matag siya. Sabi ko pating doon. Naka, sa kuray na naman ganun. Pero katinudog na ako lang ito. Yan, ito ko yan ito. Hello. Good evening mga, ay good evening, good afternoon, gali. Kita ko. Mama na. Hindi ko makikita na. Pa-share po please mga madam. So, 1 hour lang na everyday. Meron ako na nila ganyan. Tingnan bigat. Kabutang ko sa box. Kaya mga sungaw na ako. Babaw. Init. Kung gabi, hindi init na. Init pa na. Abrihan mo lang pertahan, eh. Gusto lang kung ano kayo, hindi ko naman nagkabinet na. Ano na dito, patang bintana mo. Ano. Basi, wala mo na saradan yan. Saradan mo. Yun ako sa Hindi ka sa, ano, wala atok pala. May kainit ko na. Ay, nakaluoy isang tago. Tingin tanig na okay ka lang. Ay, gulong. Salay pa din gunting, no? Good afternoon, mga madam. Pa-share, please. Share, ano yun eh? Before ka mga tingnan ko nga kung di wala niya siya ka-post. Ito. Tag mo sa akin yan. Share ko. Pa-share please, mga madam. Nag-post ko na kagabi. Ano ba ba? Limit, di ba kung magkano kang mag-post? Thank you for sharing, Ma'am Ann Apostol. Pa-share mga madam.
Kaya hindi mo dapat i-post ko ito. Share mga madam. Live mo nga pala. So, ipakita ka ni si Flora. Ika namin. Pa-share please mga madam. Tapos share ka na. Si Manong may ang ba't share ko? Ba't ma-share sa Manong? Ano? Gampang na tuloy. Ay, nakalike ko na. Share. Package. Ay, oh. Pa-share naman dyan mga madam. Share sa groups dito namin. Kaya ano doon, hindi na yun. Pero wala mo siya nag-confirm ang bago 600. Ano lang. 700. Pa-share. Mira, nabala na yung mabayad ka lang bumili. Ano mo? Mabayad ka lang. Hindi ang bukaan ng luma. Bayad ko na. Sa imo din, wala may ka-comment eh. Sa imo na yun. Sa kay dra mo na sinong affair kay ikaw ba yung may na nakatago. Oo. Namin ko, Gina-share ko mo lang siya ya. okay. Sa imo, mga watchers Dra na. na sino. Share na da, madam. Pa-share please. Sa post ko lang, sa mga gina-post na picture mo. Ito ay tamantik ka kabini na flex niyo. Flex po. Ligat. Naligad. Share mga madam. So nice. Yung live ta last Saturday tapos pagka Sunday ang muna yung patuloy ang muna price. Share lang. Comment lang mga madam. Mga LV natin naka-sale ha mga madam. Ang itong dress for sale po yan mga madam. Ayan. Si dress. Maganda yan. Large size. Large size pa ito. Large size. Ang dress. Ito, ano lang to mga madam oh. 600. Si Aldo. 600 pesos. Ganda mga madam ni Aldo. Ayan. Super nice ang floral niya. 600 lang po ito mga madam. 600. Baka gusto nyo ha. 600 si Aldo. Silid ko na. Naka-Aldo. Tapos Aldo din dito sa ilalim. Ang ganda pa. Yan. Mami, ano mali? Model. Ganyan siya. Ayan. 600 pesos ha mga madam. Si Aldo, 600 pesos. Baka gusto niyo siya. O, model na niya. Kita nga. Kasi mo ba? 600 pesos. Slow connection. Ano? Dahil lagi na. Kasi wala ko naka-wifi. Ano lang. Ayan. 600 pesos kisa wala gapir. Ayan, 600 pesos ha mga madam. Baka gusto nyo si Aldo, 600 pesos. Pamay na lang po floral. Mine floral, 600. Mine floral mga madam, 600 pesos. Ayan. Mine floral, 600 pesos. Mine floral, 600. Canvas po ito ha mga madam. Canvas si, si Aldo. Tapos yung ganito niya is snake skin. Yan ha, mga madam. Malinis yung mga corners ni Aldo. Wala siyang himulmol ha mga madam. With siya, etiketa. Ayan, may plate din siya sa loob mga madam. Ayan, Aldo. Then, meron po siyang etiketa sa loob. Ayan. Ayan ang etiketa niya mga madam. Si Aldo natin.
Canvas ang ano ha, makapal po yung lining sa loob ni Aldo. Ayan, for only 600 lang siya mga madam. 600 pesos. Pamain po dito floral, mine floral, 600. Mine floral 600 kay Ating Aldo, mine floral 600. Pamain floral 600. Oh, super nice. Bitbitin mo binit. Model binit. Ganyan siya. Under siya. Ganyan siya mga madam. Oh. Yan. Ang ganda ni Aldo ha. For 600 pesos lang siya mga madam. Pa-mine floral 600. Mine floral 600. Oh, bitbit. Hindi na siya. Dire lang siya. Oo. Pa-mine floral 600 po. Next natin mga madam. Hmm, 600 yan. Yan ang presyo mo. Di ba na? May presyo. para sa bulsa ni sa may Sa zipper. Next natin mga madam, ito EXR tote bag. Ayan, medyo malaki siya ha. Kasya ang ano mga madam, laptop. Baka gusto niyo siya. Magnetic lock. Ayan, magnetic lock siya. Malinis pa siya mga madam oh. Ayan. Oh, first glance para siyang LV na damit. Ayan. Ayan, etiketa ni EXR. Tapos, may plate siya dito mga madam na EXR. Ayan. Corners, malinis. Ayan, malinis. Then, magnetic lock. For only 500 lang siya mga madam. 500. 500 pesos, 500. Ayan. Ano ko lang? EXR. Pa-mine dyan, 500 mga madam. Mine 500. Mine 500 kay EXR tote. Mine 500. 500 pesos. Mine 500. Dapat ko sila. Kasya laptop ha mga madam, 500 pesos. Mine 500 lang po mga madam. Publish na ako. Kung bala niya ka na-publish. Mine 500, mga madam. Mine 500. 500 pesos lang po si tote bag. Mine 500. Post ko din i-share na. Magani, malagani. I-share. Kaya ito, limit how often yung pang-post. Muna ba ni pariyutan ni? Kasi kung ano, kaya namadamo pinashare. Lock na ako. Per day na or ano? Gagabi, okay pa yan. Hari yung iba niya Hindi ako okay. pa-share. Ganun. Dapat daw mo itag kay para Mine 500 lang po ha mga madam. Mine 500. Ang hapon ako nag-load. Okay. Ang iba niya ma-upload error. From iban okay. Mine 500 mga madam next week.
Next tayo mga madam, next. Ito, ano lang siya, handbag na Boston. Ayan. Ang ganda oh. Paano siya? Pag croc style. Ayan. Tapos ito mga madam, ayan oh, canvas siya na makapal. Ayan siya. May embroider siya. Embroidered. Ayan. Tapos sa loob, maluwang siya. May ganyan siya kaluwang sa loob. Ayan, 350 lang po ito. 350 pesos, 350. Pamain po dito ng bilog, 350. Main bilog, 350. May paa siya. Main bilog, 350 pesos. Main bilog, 350 pesos. Pamain bilog, 350. Main bilog, 350. Main bilog mga madam, 350 pesos. Main bilog, 350 pesos. Main bilog, 350. Yan. Main bilog, 350. Main bilog, 350. Main bilog, 350. Pag gusto nyo mga madam ha, i-PM nyo lang, screenshot PM, 350 pesos, main bilog, 350. Next natin, Kipling backpack. Color po niya, ano color yan nila? Beige? Beige niya? Oo, no beige color. Ayan mga madam ha, parang khaki siya na may pagka-beige. Ayan, khaki na may pagka-beige. Ayan siya mga madam, Kipling for only 950. 950. 950 lang po ito ha, si Kipling natin, 950 pesos. Kipling backpack, ayan pa, may unggoy pa siya mga madam. 350 pesos. Pamain po dito ng Kipling 350. 900 pesos. 900 pesos si Kipling ha mga madam, with unggoy. 900 pesos. Pamain po dito Kipling, 900. Main Kipling, 900. Main Kipling, 900. Same sila. Color ng iba. Oo, wala lang siyang unggoy. Main Kipling dito ha mga madam, 900 pesos. Yan, si Kipling. Uy, ganda ni Kipling, 900. Color niya is para siyang less than khaki, light na khaki mga madam. Ayan, parang cream. Yan siya, 900 pesos. Pamain po dito Kipling, 900 mga madam. Main Kipling, 900. Main Kipling, 900. Main Kipling, 900. Next, another Kipling naman mga madam. Ayan, ito. Ayan, ito naman is 800 pesos. Ayan, 800 pesos. Kipling. Ano color naman? Peach? Oo. Ayan, Kipling. For 800 pesos, 800. Pamain po dito ng 8 mga madam. Mine 8, 800 pesos. Mine 8, 800. Ay, hindi kita. Doon sa imo. Hindi gawa niyo. Hindi mo tanin. Okay. No. Mine dito 8. Mine number 8 for 800 pesos kay Kipling. Mine number 8. Ayan. 800 pesos lang ha si Kipling, madam. 800 pesos. Ano na? 800 pesos. Pamain Kipling, 800. Ay, mine 8. Mine 8 dito mga madam. 800 pesos kay Kipling. Mine 8, 800 pesos. Si Ma'am, ano, tumaba pangita. Si Ma'am Anita. Mine 8 ha, kay Kipling. 800 lang mga madam, si Kipling. Next tayo. Pwede nyo i-PM mga madam ha. Screenshot nyo lang. Kung gusto nyo. Ayan. Ito si... Hindi ko pa sa ulo. May ganda nito mga madam, si Alma. Hindi ko ba nakakita? Maganda ninyo.
Ay, Vera Wang. Ayan, si Vera Wang, mga madam. Vera Wang, ayan, Alma. Ang color po niya, mga madam, is parang chocolate brown siya. Ayan. Parang chocolate brown na may pagka-maroon. Si Vera Wang. Vera Wang ang kanyang brand handbag. Yan. Si Alma type. Yan na. Maganda pa ang mga corners, mga madam. Ayan. For only, si Vera Wang. Ano lang si Vera Wang, mga madam? 750 na lang. 750 pesos Vera Wang handbag. Ano lang siya, mga madam, ha? Parang semi-medium siya. Semi-medium. Ang cute lang dalhin. Ayan. For only 750 pesos. 750, mga madam. 750. 750. Pamain po dito ng 75. 750 si Vera Wang. Mine 75. 750 pesos. Mine 75. 750 lang siya, mga madam. Ayan. May Vera Wang ka ng bag. 750 pesos. Mine 75. Mine 75. Pa-screenshot, mga madam, kung gusto nyo. Then, PM nyo lang. Pwede rin siyang mine 75. Ayan. Thank you. Thank you. Next bag po. Wow. Ito si Nikwang ka namin. Ito two-way bag. Brown color. Pwedeng pang office. Pwede siyang pang-office, mga madam. Ayan. For only, eto, meron lang siyang stain sa likod. Pwede mo kunin no? Ano yun? Stain niya. Oo. Nang ano puro nung ano gaya na. Ano pa klase? Doon yung kuan lang dito siya puro yan. Dumihan lang siya, mga madam. Pero I think matanggal siya sa wash. Ano ganit na? Wet wipes. Ayan, sa wet wipes. Ayan, for only 500 pa mine brown. Mine brown. Ganda nito, ha. Parang pa bucket style siya. Ayan, plate niya sa loob. Then, 3 compartment siya, mga madam. Ayan, nakaholo ang kanyang pangalan. Then, may zipper pocket po siya sa gitna. For your cellphone and wallet. Ayan, 500 pa mine dito brown. 500. Mine brown, 500. Pa-mine brown, 500 pesos. Ayan. Pag gusto niyo sa mga madam, PM nyo lang or pwede niyo siyang i-mine brown, 500 pesos. Mine brown, 500 pesos. Pa-mine brown, 500. Next natin, mga madam, is Kipling. Ayan, shoulder bag, Kipling, ganyan yung manggi niya, mga madam. Ayan, printed na Kipling. Namin niyo lang. Ayan, Kipling, mga madam. Cute. For only 900 pesos. Cute. So, 1,000 plus. 900 pesos si ating Kipling printed. Ayan, stripes. Gandang color, ha. May pagka-orange. Ang ganda ng pagka-orange niya, mga madam. Para siyang red or... Siya or pink? Hindi, red orange. Color May pagka... Ay, The oh, orange, the ganun peach. peach, Oo. Parang less orange, tapos may pagka-peach. Parang gano'n ang color niya, mga madam. Ang ganda nito, oh. Kipling for only 900 pesos. Pamain po dito, 90. May 90 for 900. Si Kipling. May 90 for 900. May 90 for 900 pesos. Ang mahal sa Kipling sa SM. May Kipling, 900. May 90 pala. 900 pesos. May 90, 900 pesos. Pamay 90, 900 pesos. Uy, ang ganda ni Kipling. Ay, tanding pala po. Ito ko palang tanan. Dito tanding. Mine Kipling, 900. Ayan, 900 pesos lang to, mga madam. Si Kipling natin, 900 pesos. Mine Kipling, 900 pesos. Pa-mine Kipling, 900. Pwede mo na ako masulat niya. Gusto mo.
ko masunat sa siya. Uy, napulita. Tani kagapon. Wala na. Lain niya. Vegan pa doon. Diba? Ito, si Kipling. Si LV, mga madam, for personal use nyo lang to si LV. Never full. Uy, mga madam, never full. Ang mahal ng never full. Yan. May mga ano lang siya, may mga sign of use na siya, mga madam. Like ganito, ayan, may ganyan siya. Gamitan, ay ano nyo na lang, pang personal lang naman, carry pa siya, mga madam. Walang issue sa ilalim. Ayan. Saan siya? Ay, maliit siyang rubs dito, madam. Oh. Ayan, rub siya ha, pero wala labas ang kanyang buto. Then, may rub siya dyan. Pero yung handle niya maganda pa. Oh, super nice pa ha. Matibay ang kanyang handle. Tapos, oh, yung kagandahan is, meron po siyang code. Ayan, yan siya mga madam. Never full. Okay pa yung loob nito. May mga pen marks sa loob ha. Tapos may kadumihan konti. May kadumihan. No, labhan nyo lang mga madam. Bigay ko lang siya ng 900. Ay, 900. Sige, lagay natin sa ano, 850. 850 never full. O, diba? Saan pa kayo? 850 never full. 850 pesos. Pamain ko dito ng never full 850. My never full 850 pesos. My never full 850 pesos. Pamay never full 850 lang siya mga madam. My never full 850. My never full 850. Pag gusto nyo ay screenshot nyo tapos PM, pwede nyo siyang i-my never full 850 pesos. My never full 850 pesos lang po. My never full 850 pesos. Next natin, ito si Bruno Mali. Yung ganda ni Bruno Mali. Oh, Bruno Mali mga madam. Ang ano ng design. Gray color nito ha. Gray ang color niya. Then may combination siyang dirty white. Ayan, naka Bruno Mali. Bruno Mali. Yan siya mga madam. Ang ganda ng ano ni Bruno. Leather niya. Ayan. Super tibay ang kanyang leather mga madam. Si Bruno Mali. Tapos magnetic lock po siya. Ay, ang mga ano niya ha, walang issue ha. Yan. Yan siya. Ma'am Ding, backpack. Meron po madam. May Kipling ako. 900 na lang madam. Backpack. May Kipling ang backpack eh. Amo to na ba ng backpack? Ano? Ay ho. Ayan, Bruno Mali. Ayan siya mga madam. Sa loob, malinis o si Bruno Mali. For only ano lang siya, 650 na lang to, mga madam. Ayan, 650 na lang si Bruno Mali. 650 pesos. Long handle pwede siyang pang shoulder. Ayan, 650 pamain dito ng 65. Dating 750 to mga madam. O, i-sale natin sa 650. Mine dito 65. Wait, madam ha. Hanapin. Ay, kunin ko ulit. Mine 65. 650 na lang to. Mine 65. Bruno Mali po mga madam. Mine 65. Pag gusto niya, PM nyo lang screenshot or pwede nyo siyang i-mine. Wait lang mama. Lagyan natin ng panaman si Kipling backpack. Ayan. Mine 65 dito ha kay Bruno Mali. Mine 65. Ato lang, nagpin yung si ano niyo, si Dax. Hindi kayo mabutang ka pa pala man. Das. Oo. Okay, blue. Wait lang, madam. Lagyan natin ng palaman si Kipling para makita mo, madam. Ayan. Nilalagyan pa siya ng palaman. Ito muna, si Dax. Si Dax, mga madam. Ayan. Yung ganda ni Dax. Si, ano ha, may mga ganyan lang siya sa kanyang, eto. Pero hindi siya scratches mga madam sa tago ba. Ayan. Sa tago. Pwede siguro siyang malinisan. Yan. Tapos meron siyang pen marks or pwede nyo siyang labahan madam. Makuha lang yan sa laba. Naka-ducks po yan. Leather po ang ducks niya dito. Yan. Sa ilalim may paa po siya. Kompleto pa.
Then, ganyan po siya sa likod. May ventilation po siya dyan para hindi pa yung pawisan ng likod. Ayan, naka-usli po yan. Si Dax is only, pinagyan si Dax na Size. Ba lang. Sa kilid. Ayan na, may Dax lagay ng name dyan sa loob. Pera, pera. Yeah. Uy, what is this? Hindi. I-translate na din yun. Ano na siya yung Korean? Korean. Plastic. Ano siya? Ang ganda ni Dax, mga madam. Uy, ano na lang siya? 480. Uy, 480. Naka-sale si Dax, 480. Ayan, 480 pesos. 480 pesos. Pamain ko dito ng 48. Mine 48. Ito na yung translator. Mine 48. Mine 48 kay Dax. 480 lang to mga madam. Mine 48. Black lang lang pang office. Leather meron. Black? Si Ma'am Ding. Backpack. May backpack ka po. At black na backpack. Meron ka black backpack na leather. Pang office daw. Ano? Backpack mo lang. Ano niyo? Hindi na backpack. Ito. Ayan, mine lang dito kay Dax ha. 480 pesos. Hindi. Araw, nini, araw. Din, type. Dalong. Nan. Di ba Mas backpack? gabay nga backpack. Di ba pwede? Oo. Ayan, mine dito ng Dax. Ano yung 480. Pang office. Malaki na siya. Good. Ayan, ito, madam, baka gusto mo leather backpack. Ayan, no, vintage leather backpack. Ayan, ito, ano to? 200% leather. 200%. 200% leather backpack. Ayan siya, mga madam. Ayan, for only 650 lang po ito. 650. As in, super leather na siya. 650 pesos. Ang ganda nito. As in, balat na balat. Yan ha. O, walang mga scratches. Super tibay yung likod, madam. Ayan, tingnan mo, wala. Tapos yung dito niya ha, walang ano yan. Super tibay po yan. 650, o bigay ko na lang 600 mga madam. Leather backpack, 600. Ayan, pamain dito ng itim, ay itim, 600 pesos mga madam. 600 pesos. Nakabakit isal pa siya dito mga madam. Ayan, ganyan yung lining sa loob. 600 pesos na lang siya. Pamain ko dito itim, mine itim, 600 pesos. Mine itim, 600 pesos. Marami ka pang mailagay. Mine itim dito mga madam. 600 na lang siya mga madam. Hindi ka banita si Sir Ronel, mga amo na yung mga leather. 750 pa rin nag-date. May price na. Gratis sa lolo. Ang buta. Tanong ko ba? 600 pesos na lang ito. 600 pesos. Wali. Wait pa nyo. 600 pesos na lang to mga madam. Ayan. For 600 pesos, pamain po dito itim, mine itim. Ayan. Ma'am Ding or Ma'am Ding? Ding ba babae or lalaki? Babae. Oh, madam, baka gusto mo 600 na lang siya. Ayan, super balat, 200%. Pamain lang itim pag gusto mo, madam. Mine itim, 600 pesos na lang. That is 750 before na siya. Utang ang tabla. Mine itim, 600 pesos. Mine itim, 600. Next tayo, mga madam. Ma'am Ding, nandyan ka pa. 600 na lang yan, Ma'am Ding. Next natin si Dooney and Burke. Ayan, tote bag na Dooney and Burke. Ayan siya, mga madam. Khaki. Color khaki. Ayan, Dooney and Burke. Naka Dooney and Burke, mga madam. Gilid.
Sa loob, meron po siyang dalawang open packet. Sa kabilaan po, ha? Open packet siya sa loob. Kabilaan. Saka Dooney and Burke siya. Ayan po. Ayan. For only, ano na lang to si Dooney and Burke, mga madam? 900 from 1,000. Magkano nga ito? May 1 pa. Ay, 1,000 na lang guro niya. Oh, 900 pesos. Dooney and Burke, 900 pesos. Vintage na Dooney and Burke. 900 pesos. Pamain po dito ng kaki. Mine kaki, 900 na lang si Dooney and Burke. Yan. 900 pesos. Mine kaki, mine kaki, mine kaki. Wala din siya sling niya. Next tayo mga madam. Ito si green leather bag. Ayan. Ano siya mga madam ha? May konting sign of use. Yung mga rubber line niya mga madam. Hindi na itim ang iba. Itim ba dapat? Ay oo. Green. Hindi pala green. Ganyan siya sa loob. Color nito is green ha mga madam. Green. Blue, ano ba ni blue green? Olive green. Olive green. Ang color nito is olive green. Ganyan yung leather niya mga madam, parang may kunot-kunot. Yan, olive green for only 350. 350 pesos pamain po dito ng green. Olive green ang color niya. Mine green, si Elegance Paris. Yan. Mine green 350, mine green 350 pesos. Shoulder, pwede siyang i-shoulder mga madam. Ayan. 350. Pamine green, 350. Hmm? 60%. 350 na. 19 subong na. Ayan siya mga madam ha, mine green 350, mine green 350, 615 price, 50% off. Next tayo mga madam. Kipling. Pwede nyo siyang ikilikili bag. Kipling. Ayan. Mga gusto nyo ha mga madam, si Kipling natin. Handbag lang siya, pwedeng kilikili bag. Kasi pwede siya. Ayan. Pwede siyang ikilikili. Kipling. Then, ang bulsa niya is may mga Kipling po yan. Ang kanyang zipper. Dito, ilagyan natin ng oil. Tapos, may ba ganito siya. Ay, kibutang nilagay. Or amo gini. Ay, oo, sa kanya. Ayan, si Kipling na may maliit ka pa na backpack daw. Maliit na backpack. Hindi ko pwede. Atong brown kag mga ano, di ba backpack? Oo, pwede na. Oo, pwede. Maliit lang talaga, madam. Ano pang baby? Ay, kay wala na ito duro. Oo, pwede na. Butang mayara ko ito gagmay. Nagligat ito kamutang nila. Madam, baka nasa ano, sa ibang box, madam. Lumipat kasi kami ng bahay. Lumipat kasi Ma'am Gretchen ng bahay. Kaya ano, yung kung ano yung mabuksan namin, madam. Pero I think meron, madam. Maliit. Siguro wala niya ako. Oo. Magaganda pa yun yata yung mga maliit na backpack. Ay, may Hello Kitty ako, ma'am. Ano, Ma'am Gretchen. Kita mo Hello Kitty. Nga gamay. Ito lang backpack. As in, pink color ni. Atong liga, ginano mo kay Josie? Oo. Yung mga Pinatay na to. mga dirini. Ilang iipan. May Hello Kitty ako, Ma'am Gretchen. I-PM ko sa'yo, madam. Pag hanapin mo yun mamaya. Kasi baka natabunan siya, madam. Ito mo ba? Basta sagwa lang to. Hello Kitty na small size. Pwede sa baby. Ayan siya, madam. Oh, si Kipling for only 750. Pamain po dito ng ano, Mine Unggoy. 750 si Kipling. Mine Unggoy, 750. Mine Unggoy, 750.
Mine unggoy dito ha mga madam, 750 pesos. Mine unggoy, 750. Ano mo ni, butang tabi note ni ng Gretchen. Ano Small ba? backpack. Sa papel lang kayo para Okay. makikita. Ma'am Gretchen. Naku, nasa ko sa Ma'am Gretchen. Hindi ko ba? Oh, She, ang bata yun. ano, ng EPM ko lang kami sa yan eh. Iba man nagpapangita, black na backpack. Oo, lain man to si Ma'am Ding. Butang nara pa sa... Leather backpack yan. Leather. Sino si Crocodile? Silo Kitty niya. Si Ma'am ano niya, Ma'am Gretchen. Sige na kay PM ko lang kami siya kung makita. Ayan, wala kay Kipling for only 750 pesos. Handbag, pwede siyang kilibag. Alma design, Alma type. Ayan, 750 ha mga madam, Kipling na. May Kipling na kayo sa 750. Uy, nalubat siya. Wala ka na ano? Wala na. At ito akong power bank. Ala, nag-drain. Nag-drain the kit. Sige. At ito na ako ng power bank. Kipling for only... hindi, ata kita ano. Ayan, 750 ha mga madam. Kipling 750. Pamain dito madam, 75. 750 lang po si ating Kipling. Mine, 75. Ma'am Gretchen, i-PM ko sa'yo pag nandyan ka pa, madam, ha? Yung Hello Kitty, madam, na backpack. Ayan, mine, 75 kay Kipling for only 750 pesos. Mine, 75. Oh. Next tayo, ayan, leather backpack, Crocs po siya, mga madam. Ayan, si Equator ang kanyang brand. Gauyugin mo camera. Ayan, for only 500 pesos sa Equator. Ayan, 500 pesos mga madam. Naka, ano siya, Crocs. Ay, crocodile. Ayan, Equator for only 500 pesos. Pamain po dito ng number 50. Pamain number 50. May price na ni Teo. Oo, ginputan ko na. My number 50 kay Equator backpack. My number 50 for only 500 pesos. My number 50. Ayan. Pag gusto niyo mga madam, PM nyo lang. My number 50. May ano na siya di? May dust bag din. Wala. May ano. Meron siya. Ano, plastic lang ito. Ano na siya. My number 50 ha mga madam sa Equator backpack na leather. Ayan. Waterproof siya mga madam ha. Hindi po siya mabasa sa loob. Ayan. My number 50, 500 pesos. My number 50, 500. Pag gusto niyo mga madam, screenshot nyo lang, then PM, or pwede niyo siyang email ngayon, my number 50. May price siya Teo. Consider. Ay ba? Ay, 500 na lang. 580. Ano ganun? May ganun. 04 light. I-sale natin sa 500. Kita nga tablag eh. 500 na lang to ha mga madam. Ayan. 500 pesos. Pamain. 50. Ay, natag. Ay, pwede siyang ano mga madam mo. Pwede nyo siyang parang sling. Yan. Pwede nyo rin siyang i-backpack. O, diba? 3-way siya mga madam. Pwede siyang sling, pwedeng backpack, pwede lang siyang i-handbag. Next tayo mga madam, MCM. Doctor's bag. Ito is balat na MCM. Ayan, oh, ang ganda ng ano, oh, handle pa niya mga madam, kompleto pa. Kompleto pa ang handle, rubber lining okay pa. Ayan ha, walang rubs mga madam. Super nice si MCM. Leather.
Doctor's bag. Oh, sa loob. Yan siya. Ayan. Maluwang sa loob to si MCM. Naka-hologram MCM. May zipper pocket. O, bigay na lang siya. Ang grabe yung sale nito. Super sale talaga siya mga madam. Kasi ang dating price nito is 3,500. O, nag-down siya sa 2,500. Ngayon, ano na lang. I-sale natin ulit sa 1,850. 1,850 na lang si MCM. 1,850. As in, gura niyo mga madam. Kasi mahal po ang leather na MCM. 1,850 na lang. Ang grabe na, ano ba? 50% off. 50% off si MCM leather, mga madam. Imayin nyo na. Ayan. Mahirap na to minsan. Ayan ha, mga madam. MCM, 1,850 pesos. 1,850 pesos. Naka MCM ka na, ma'am. Ulang din siya ni, ano na, unod. Pero nakaplastic. Ayan, MCM for 1,850 na lang siya mga madam. May price na. Oo. 1,850 hanggang na ni MCM. O ito, cute na ano, Kipling handbag. Pwede nyo siyang baunan sa office mga madam. Ayan, pwedeng lagayin nyo ng ano ng anak nyo. Gatas. At saka feeding bottle. Ayan, mga madam. Oh, i-sale natin si Kipling. Maliit. Ang ganda ng color ha. Apple green for only 650. 650 pesos. Pwede nyo siyang baunan, mga madam. 650 pesos, 650. Naka-Kipling na kayo na baunan. Apple green for 650 pesos. Kipling. Pamain ko dito ng apple. 650 pesos. Mine apple, 650 pesos. Kipling, apple green. Mine apple, 650. Mine apple, 650 pesos. Mine apple, 650. Uy, baka may gusto nito. Si Aldo pinopromote ko talaga. 600 mga madam, si Aldo. 650. O, baka may gusto dyan kay Aldo mga madam. Ayan, 600 pesos lang siya. Si Boston nga Aldo, 600 pesos. Ayan ha, si Aldo natin, 600 na lang. Pamain po dito floral, mga madam. Mine floral, 600. Mine floral, 600. Mine floral kay Aldo, 600 pesos. Mine floral, 600. Pamine floral, 600 pesos. Oh, mine floral, 600. Next tayo, ayan, si Cuba. Ano ba ni color yun, Nini? Though, brown, no? Brown nga, metallic brown. Oo. Metallic brown, color ni Cuba. Ayan, mahal po na brand si Cuba, mga madam. Ayan, oh. Yan, bigay ko lang siya ng 700 pesos. Si Cuba. Cuba. Grabe ang quality ng bag na to mga madam. Pati yung ano, hindi madaling mabuksan. O, naka-Cuba ha mga madam. Yung plate ni Cuba. Oo. Uy, 2,000 plus yung baligya. Sa isa ka seller, nagligya. 2,300. Okay siya. Ayan ha, Cuba ang brand, mga madam. Ayan, Cuba. K-O-O-A. Ay, hindi, Cobe. Ay, double O. Double O. Ayan siya, mga madam ha. Ayan, metallic color natin. 50 pesos. Excuse me. 650, mga madam, si Cuba. 650 pesos. Ano yung 700 eh? 700.
Ay, ugali 700. Gagas. 700 pala mga madam. That's 750. 700 si Cuba. 700 pesos. Pamain po dito ng 7. Mine 7. 700 pesos lang si ating Cuba. May zipper. Paligala sa photo. Ay, ano siya purpose naman? What's the purpose of you? You? Ay, ito para extension. Hindi ko lang butang yung skillet eh. Design niya. Post edition. Ayan ha, pamain ko. Mine 7. Si Cuba po. Mine 7. 700 pesos. Next natin to 1 hour pa. Next natin, ano to? 51. Ay, oo. 10 oras. Ito po, ano mga 4 oras. Para maka 2 hours na sa isa po kong control. Tapos mag-sell. Nice. Makapahuway-huway ko kayo. O, to si Jason Brooks, mga madam. Jason Brooks na to. Si ano ni, hindi siya nag-inquire sa imo. Toad ba? Nakita yan eh? Sandan ko. Ako dako. Ano pareho ko bala higan doon sa ngin kwa. Ayaw bala. Kaya mo ngayon? Ang hotela. Ito na. Ba dako Ah, pa oo. siya. Oo. Si ano pa din ba lang? Hindi nga to. CXR. Ang gani. Oh, si Jason Brooks, mga madam. 500 lang to. Jason Brooks, 500. Ayan. 500 pesos. Ang galing yung Jason Brooks. Dami lang brush siya. 500 pesos. Pamain po dito yellow, 500. Mine yellow, 500. Mine yellow, 500. Ano may nakita ko? Ang dalawa kanina na H ta? Oo. May gray isa. Gray kag sa daw, black ni Dora. Ayan, Jason Brooks for only 500 pesos mga madam. Pag gusto niyo i-screenshot nyo lang PM. Jason Brooks, 500 pesos. Para siyang ano, never full din. Ang lock niya. May zipper pocket sa loob mga madam. Mine yellow dito ha mga madam. 500 pesos. Mine yellow, 500. Mine yellow, 500. Mine yellow, 500. Tapos i-boost ko lang. Next tayo, handbag. Si Cute na. Handbag. Do familiar sa ako na. Ay, si Pierre Cardin. Tingala ko. Ang iya nga, ano ba lang yung logo. Oh, Pierre Cardin, mga madam, handbag. O, pwede itong ano, pang-office, simba. Pang-office, simba. Pang-mall, Ayan, mga madam, Pierre Cardin ang brand, black. Stand alone. Tapos yung zipper niya hanggang dito sa gilid. Naka Pierre Cardin. Dalawa yung zipper puller niya, mga madam. YKK zipper, si Pierre Cardin. Oh, yung tibay nito, mga madam, kasi para siyang hard. Then sa loob niya ha, 3 compartments. Ayun po etiketa niya. May zipper pocket, dalawa. Ayan, ito zipper compartment sa gitna. Pwedeng cellphone dito na at saka yung wallet. Dito may lagay ng coins. Then may open pocket dito sa... Uy, man nyo to si Pierre Cardin. Ano lang to? 500 pesos. 500 pesos lang siya mga madam. Pierre Cardin, napakatibay. Tapos, ang kagandahan is, hindi siya mabasa mga madam. Waterproof for 500 pesos pa Mine PC. Mine PC 500. Mine PC 500. Ito na lang. Mine PC 500. Mine PC 500 pesos. Si Pierre Cardin. 500 pesos mga madam. Mine PC 500.
Next natin, ito Elena H. Two-way naman to mga madam. Black color, snake skin. Ayan, si Elena H. May bulsa dito sa harap. May price na nito eh. Super Guardian. Ayan, Elena H. Two-way. Magaan siya mga madam ha. Super gaan. Ang ganda ng ano nito, material kasi malambot. Then, super nice ang lining sa loob. Ayan, Elena H. Ayan, super gaan mga madam sa mga hindi mahilig sa mabigat na bag. Two-way. Sa kanya po yung strap, original. Yan. May mga ano pa siya. Ano ganito tawag din oh? Ingat-ingat. Ano ganito na? Glitters. Glitter. Ayan, Elena H for only 500 pesos. 500 pesos. Two-way na siya mga madam, parang bagong-bago pa si Elena H. 500 pesos na lang siya mga madam. 11, 19, 500 na lang. Oh, 500 pesos pamain po dito ng 8. Ha? EH yung kumano. Elena H? Oo. Oh, ganun. Mine EH? Ang code mo. Ayan siya mga madam ha, 500 lang to ha. Pamain EH. Kabugday mo naman. Mine EH. Kung sa ako yan, number lang yan ako. Tapos. Alam mo ko number. May import. Ay, mabalaan mo yung screenshot nila. No? Oo. Screenshot. Ayan, may naman EH dito ha. Elena H. Two-way. Magaan siya mga madam sa mga hindi mabigat na ano ba? Ang ganda nito, 500 lang. Mine EH 500 two-way na bag. Mine EH 500. Pakita mo lang biyan na ba? Oo, si dalawa ito mag-lista nga ganyan mo tani EPM. Oh, sige. Okay, next natin ito si Papillon. Uy, ang ganda nito, Papillon na itro. Yan. Super nice ang ano niya, material mga madam. Glossy. Ayan, makinis na makinis si Papillon na etro. Ay, ang loob niya canvas mga madam ang lining. Ayan. For only 500 na lang din ito. 500 pesos. Pamain po dito ng etro 500. Mine etro 500. Mine etro 500 pesos. Ang ganda ni etro. Mine etro 500 pesos. Pamain etro 500. Or, meron din isa mga madam ha. Iba naman yung material niya. Ayan. Ito is yan. Ang ganyan ang itsura niya. Color lang yun ang doon. May bagawan. Or sa color. Aray shiny. Aray do rough. Aray medyo rough siya mga madam. At saka mas maliit siya ng konti. 500 pesos din to. 500 pesos. Pamain dito number 50. My number 50. 7. My, hindi ano na siya. Ayun, no, 500. Ako, ilan? 500. Oh, ito kasi maliit siya. Lagay na lang natin 480. Ayan, 480 ito ha, mga madam, ang maliit. Yung medyo malaki, 500. Ay, dito na yung free. Mami na siya yung may bumi bulsa pa sa kilig. Next, oh, mag-last bag tayo mga madam ha, kay, 1 hour gig. Ito, laptop bag. Sa mga naghahanap ng laptop bag, ito naman is, ano siya, waterproof siya eh. Uy, hindi mabasa oh. Hindi siya mabasa. Ayan, laptop bag mga madam. Ayan, sa mga hanap ng laptop bag, meron siyang shoulder pad na balat. Ayan. Yan, for only ano lang siya, 480 pesos. Si ano siya pala? Ano din man? Si Bam, ano ni o? Rainbow? Rainbow. Hindi ko maruhan. Oh, room. Ayan na, branded siya mga madam. Kayo na lang magbasa. Ayan, for only, pila to, ano ko? 480.
480 lang to ha. Diyos ko sa leather pala na ano nito mga madam. Oh, mahal na nito. Shoulder pad niya na leather. 100%. Ayan. 480. Pamain po dito ng 48. Mine 48, 480. Mine 48, 480 pesos. Mine 48, 480 pesos. Pamain 48. 480 mga madam. Sa bulsa sa labas. Mine 48 sa laptop bag. Mine 48, 480 pesos. Thank you so much mga madam for watching. Ayan, i-post namin to mga madam para pag gusto nyo imay nyo lang sa PN. Thank you po.